Once again, mga kaibiganer, doon po sa pagdinig na nangyari po sa Senate Committee, yung Senate Committee on the Mass Media and Public Information na pinangunahan po ni Senator Robin Padilla, mukha naging favorable ang mga resource person sa pagbibigay po ng karagdagang ngipin sa MTRCB, lalo na po dito sa online platforms. And para i-regulate ang mga lumalabas sa mga videos at nakapipinsala lalo na sa ating mga kabataan. Okay? And sa mga ito na ating planto na mga kaibigan, minarapat po namin makipag-ugnayan kay Ms. Jorella Maria Lala Soto Antonio. Medyo may kahabaan po. Paikli natin ng konti, Ms. Lala Soto for short. Sila po mga kaibigan ang chairperson ng Movie and Television Review and Classification Board or MTRCB. Ma'am Lala, magandang umaga po sa inyo. Your call cannot be... Oops, naputol. Okay. Balikan natin si Ms. Lala and ang ating mga kapareha mga kaibigan, exclusive sa pamamagitan po ng ating palantunang kasanggabong langit ay ang MTRCB chairperson. Okay? And, naputol lang ho ang ating communication mga kaibigan. Sandali lang ho. At kanina ay nasa line na po sila at ngayon ay binabalik na po natin sa linya si Ms. Lala Soto. Ho? Okay? Get up on alas 7:35. Okay na? Si Ms. Lala? Oh, ayun. Okay. Pabatiin muna natin mga kaibigan si Ms. Lala Soto. Good morning po, Chairperson. Good morning. Magandang umaga po. Good morning po. Opo. Thank you so much po. At napagpaunlakan po ninyo ang ating palatuntunan rito sa Radyo Agila, ang ating kasanggabon langit po, ma'am. Opo, maraming salamat din po. Yeah, ma'am, sa ating mga television programs tsaka local movies, mukhang dito ho, wala naman po kayo mabigat na problema. Mukhang ang mga challenges po ata more nakasentro po sa ating online. Tama po ba yung aking description? Opo, tama po yun. Tama po yun. Yeah, alam kong marami pong sumbong sa inyo nakararating. Ano po yung mga serious na mga problems po online streaming services po na ngayon nagsisilbing challenges po sa MTRCB, ma'am? Well, unang-una yung pagiging outdated ng aming charter ay hindi malinaw ang guidelines sa regarding sa nasasakupan ng aming ahensya with regard to the jurisdiction or the scope of our mandate. Kaya nagkakaroon talaga ng mas malaking problema maliban sa mga ipinakikita ng mga online streamers na hindi nararapat makita ng mga kabataan at hindi dumadaan ito sa MTRCB. Minsan din, nagkakaroon din kami ng problema na nagpapa-premiere night na hindi dumaan sa MTRCB. Yun ay malinaw na paglabag sa presidential decree at paglabag sa ating batas. I see. At this point in time, ang National Telecommunication Commission po ay may tutulong po ba sa MTRCB, ma'am? Yes, of course. Nakipag-usap po kami sa NTC bago pa po magkaroon ng hearing sa Senado. And very supportive naman po sila, Commissioner Ella. At kami naman po ay na-assure nila na kapag meron kaming problema or meron kaming gustong ipa-takedown or ipa-block, ay maaari po nilang gawin. Kanya lang, ito po ay kinakailangan magkaroon ng solidong batas para sa akin, para sa amin sa MTRCB, para wala tayong nilalabag. Pero pagka nagkaroon ng mga very extreme cases na kinakailangan na talagang action na ng NTC, nariyan naman po sila at sila naman ay nag-commit na sila ay handang tumulong sa MTRCB. Yeah, aside po rito sa NTC, nariyan po ang DICT. Rito po ay alam kong sila po ay nakapagba-block
ng buong website kung gugustuhin. Nagkaroon na po na kayo ng collaboration sa tanggapang ito, Ma'am Lala? Hindi pa po kami nakakapag-usap ng direkta ng DICT, ngunit ako'y nagpapasalamat sa kanila dahil nitong nakaraang hearing, kanilang pinakita at minanifest ang kanilang suporta sa MTRCB, lalo na sa pagpapalawig ng aming jurisdiction. Kaya't napag-usapan din nung huling hearing headed by Senator Robin Padilla, ang chairman ng Mass Media, Public Information and Mass Media Committee. Sinabi doon ng DICT na sila ay very willing to support, sila ay very much willing na mag-take down din ng sites that will be placed under DICT kapag ito ay naisabatas na. Kaya lang nga para sa MTRCB, gusto na naman namin magkaroon ng solidong legal basis. At sinabi rin naman namin noon during the hearing, isang paglilinaw rin, kapag halimbawa meron tayong isang user-generated platform or isang online streaming na nagpakita ng paglabag or ng violation, nagkaroon ng violation o paglabag sa batas dahil sa pagpapakita ng hindi dapat ipinapakita dahil hindi naman dapat nakikita ng kabataan, ito naman po ay pwedeng i-take down. Pero isa pong paglilinaw, yung content lamang po ang pinapa-take down namin. Ngayon po, kapag ang buong website ay ang pinapakita, ay lahat ng nilalaman o content nila ay hindi naman dapat nakikita ng kabataan at hindi naman ito sumusunod sa batas. Then, doon lang siguro kapag ganyang extreme cases ang magiging pag-shutdown totally ng buong website. Chairperson Lala, ma'am, doon sa observation na nakita ko po during the hearing, na dinaluhan din po ng representatives ng Hollywood movies at ng YouTube, ay nagbigay din po ng mga reaction sila hinggil po rito sa kasalukuyang isinusunong po ng MTRCB. Ano po ang naging reaction po ninyo doon sa kanilang mga naging statements? That is correct. But syempre po kami, ang kanilang pagpapahayag ng kanilang suporta ay napakahalaga para sa amin. Ito ay nagpapakita lamang na nararapat na talaga na maisaayos na ang outdated charter ng MTRCB dahil ito po ay nilikha noong October 1985, which is the PD1986. No? Kaya kami nagpapasalamat sa lahat ng ating resource persons, lalong-lalo na po sa DOJ, NTC, DICT, CHR, pati na rin po ang MPA, ang YouTube. Nakakausap naman po namin sila, kaya maganda po ang aming coordination. Yeah, dito sa appeal po ninyong ito, sa pagbabago at sa pagmo-modernize po pagdating po sa istruktura at saka operations po ng MTRCB. Alam kong meron din po kayong mukhang seryosong problema po pagdating po sa limit ng paggastos po ng funding po ng MTRCB, ma'am? Actually po, Tito Ray, hindi naman po yung limit yung problema namin. Ang nagiging problema po namin dito is yung pag-access nung sarili naming revenue at sarili naming savings. Because sa aming panukala, sa aming minuhungkahi sa panukalang batas, ang gusto lang naman namin is the same limitations, the same usage. Pero magiging kaibahan lang po nito is sa ngayon po mayroon po kami tinatawag na sinking fund. At sa sinking fund, bago po namin ma-access ang aming sariling pondo, ay kinakailangan pa dumaan sa approval ng DBM. At ito ay nakadepende sa DBM kung sila ay papayag. Ngunit paano po yung aming mga priority projects? Kaya't mas gusto po namin is mas ma-access ito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng revolving fund na ito naman po ay namin inilift lamang, kinuha namin ito sa as suggested by the bill of Senator Grace Poe na dati rin pong MTRCB chairwoman. Kaya't naniniwala kami na mas nakakaalam si Senadora Poe
kung ano magiging pangangailangan namin, especially with regard to the budget. That's why ang aming pinapropose dito sa revolving fund is for us to be able to open a government account and that we'd be able to access our account easily. Dahil alam naman po namin kung saan ito dapat dalhin. And this will be subject to COA auditing still. Mm-hmm. So, kinakailangan po ng tulong ng Senado sa puntong ito, yeah, Madam. Opo, kasi sa kasulukuyan po, ito ay sinking fund at gusto po namin itong baguhin na at gawing revolving fund. Ang magiging kaibahan lang po nito is yung kung paano namin ma-access yung budget, yung aming budget. Ngayon, balikan po natin, ma'am, yung online streaming. Ano po? Kung magiging ganap na batas na po ang pagre-regulate dito sa online streaming platforms at saka yung on-demand streaming services, paano po ninyo binabalak na isa katuparan nito dahil alam po nating very tedious po ang pagmo-monitor sa dami po ng mga naglalabasan po at pagbabantay po sa lahat ng mga video online. Opo. Lininaw ko na rin po ito during the Senate hearing. Kailanman, never po namin sinabi na i-re-review ng aming board ang lahat ng nilalaman ng mga online streaming app o kaya ng mga SVOD. These are the subscription video on-demand service providers bago ito ipakita. Ang sinasabi lang namin dito is magkaroon lang kami ng karapatan at magkaroon kami ng access sa kanila para naman nang sa ganun ay patuloy ang pagpoprotekta namin sa mga kaisipan ng kabataan because they're not supposed to see things na hindi akma sa kanilang edad. Kaya't iba-iba ang classification. At ito ay aming gagawin sa pamamagitan ng post-monitoring. Ibig sabihin kapag meron kaming na-monitor o may natanggap kaming complaint o hinaing, ito ay aming i-address sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa SVOD or sa online streaming app. And magkakaroon sana kami ng magandang mekanismo kung paano ma-establish ang complaints mechanism para maging konkreto ito at para nang sa ganun ay aming matugunan ng mga hinaing, mga agam-aga, mga reklamo ng viewing public, lalong-lalo na po ng mga magulang. So we will do post-monitoring, hindi isa-isahin bago lumabas. Mm-mm. No, we will depend on the feedback and the complaints that we will be receiving aside from the monitoring of the board and the monitoring inspection unit of the MTRCB. Yeah, what about yung video games po? Kasama po ba rito, ma'am? Mayroon pong proposal si Senator Win Gatchaliano at kami po ay nagpapasalamat dahil ni-recognize po niya ang kakayahan ng MTRCB. Ngunit, in all humility, we admit na hindi po namin kakayanin because video games is a totally different structure from the movie and from the movies and the television programs. Para po ma-rate at classify o regulate ng isang board member ang isang video game, kinakailangan, katulad lang ng isang pelikula, kailangan panuorin mo to from start to finish. So para ma-rate at classify mo o ma-regulate ang isang video game, kinakailangan laruin ng board member ang video game. And the board is going to be technically challenged, no? Because hindi naman sila gamers. Hindi naman sila willing na maglaro ng games for at least 10 hours, 15 hours in order for you to complete the whole game and rate and classify. So we appreciate the recognition of Senator Gatchalian, but the MTRCB is not capable of regulating video games. So, nung huling hearing naman po, to my understanding, ang Philippine Esports Organization ay receptive naman sa pag-accept ng regulation ng video games. I see. Alam po rin niyo, ma'am, with all due respect, ang nakatawag, isa po sa mga nakatawag sa aking pansin, nambanggitin po din yung hindi nyo talaga hangad na ipasara mga online platforms, kundi para protektahan po mga kabataan. Yes, yes. Tama po yun.
Tama po yun. We are here. Kami po ay naririto para protektahan ang kabataan, para bigyan ng gabay ang mga magulang, giving them an informed choice. Dahil gusto naman namin is for the right content to reach the correct age group. Ang pakay lang namin dito, again, is to fulfill our mandate, which is to protect our children, especially the very young children, from anything that can cause disturbance to their mind. So we are here to protect the children. We are here for the children's welfare and to protect the rights of the child. Maraming nagsasabi dyan, freedom of creation, freedom of expression, ito daw ay mga rights. Pero paano naman yung rights ng mga kabataan, yung kanilang right to protection, right to education, and right to information? Mas mahalaga naman po yun, di po ba, para sa amin. Well said, Ma'am, at napakaganda po ang message na ipinarating po rin nyo sa ating mga mamamayan. Last few words po, mensahe po sa ating mga kabataan. Kasi kanina pinag-uusapan din po namin yung mga addictive na ating mga kabataan, lalo na sa mga panahong ito. And yan po ay magiging mandate din po ninyo eventually kung paano natin mare-regulate din po ang ating mga kabataan sa bagay niya. Last few words po ninyo, ma'am. Kami po ay ang MTRCB ay naririto para sa kabataan, para sa bawat pamilyang Pilipino. We are here for the welfare of our country, especially our children, as I mentioned. It is both our duty and our moral obligation to protect the welfare of the children, and we will continue to uphold our mandate. All right. Thank you once again, ma'am, dito sa opportunity na i-share po ninyo sa sambayan ng Pilipino. Thank you. Maraming salamat po. There you are, mga kaibigan, si Ms. Lala Soto, chairperson po ng Movie and Television Review and Classification Board, ang ating MTRCB.